Nagmamali. Okay, sa bypass ng Kamali. Guys, yan, magandang hapon. Diwa natin ngayon sa dito kami ngayon sa Bicol. Yan, Bicol, Daraga Albay. So, dito kami sa may airport. Yan. Wala doon, airport. So, pasensya na at ngayon lang tayo nakapag-video. Mga nakaraang araw at busy. Busy sa sinamahan din tayo ng pakiramdam. Welcome sa aking channel at shout out sa lahat yan. Mapagpalang hapon sa inyo dyan. So, time check tayo ay wala pala tayong relo. So, mga 5:30 na. So, luto-luto muna tayo. Shout out sa mga mahal ko dyan sa buhay, mga friends, Eureka Boys. At sa TDP drivers, shout out. Shout out sa inyo, wale. Yan ang tropa, oh. So yun guys, yan. So dito tayo ngayon sa paanan ng bundok sa Daraga Albay. So ito yung parkingan natin maluwag. So yung banda doon, yung banda, o yun airport, yun padiretso pupuntang airport yan. Ito naman highway puntang bayan. Ito naman puntang Sorsogon sa kanan. So yan. So nagluluto muna kami. Luto muna na hapunan yung Team Wasli. Ay yun, no. Shout out. Pinanahan ko trade. Ha? Pinanahan ko danggit. Guys, yung danggit 200 kilo. Yan. So, tinitira na ni pare. Medyo puno. Marami pa pala. So, pasabaw tayo para may resistensya tayo. Kailan masabi mo, Gael? Tagumpay. Lugi na naman. Okay, so malinis ba? Tagumpay. Tagumpay. Lalaki ng danggit, oh. Pinanaan, oh. Yung mga tama ng pana. Lalaki ng danggit. Di mahuli na kanina ng Ha? Di mahuli na kanina ng Lambat? Huli. Kaya lang, hindi siya mapulupot. Chan, iangat mo yung Chan. Kasi lagi nakakalimutan pare yun eh. Ayan yung founder naming puging driver, oh. Mr. Papa Cards. Talong pa to. Wow, sarap pa, may dala pa siya talong. Mayokra pa yan. Diwa natin ngayon. Hindi tagumpay. Alam mo yung sasabi mo, hindi na-receive. Walang tagumpay. Halo. Nakaisa lang, nakaisa. Lalamang ka pa sa amin, ha. Tara na tayo, Papa Cards. Ito. Tarag siya manonood mo. Kaya kayo di na-receive. Nanonood kayo lagi ng bumba. Putang ina. Guys, yung bundok, oh. Robin niya, Robin. Oo, Robin niya. Ang dami gusto niya. Sabi, silipon mo daw. Uy, putang na pante na naman yung pinapanood ito eh. Alata eh. Tangin na ako. Gago. Hindi gago. Tama. Mamaya, tama. Alata eh. Mamaya, mag yan. Tama, naman. Tarag siyang panty, oh. Wow, nakmantiti. Alata yan. Alata sila. Gago, nawala na gago. Pare, oh. Wow. Mings, danggit. Pagkat paton. Tapos Dataran. Oh. Nasa tagilid lang? Hindi mo nakita kanina? Hindi. Natumba lang. So, pasabaw tayo. Nabala ka dyan, boy. Nang? Wala.
Wala rin. Sabaw tayo pasabaw. Ito naman. Sinaing. Pakarga natin medyo konting bawas pa lang. Sabaw. Pili na lang tayo doon. Yung mineral namin. Saan ba? Yan o, yung ano ni Papa Carl. Diyan sa... Alam na. Mineral lang yung ano eh. Criminal water. Mineral lang. Criminal water. Criminal water. Paguluan Hindi na ito makakaluto yung kuha namin. Madami itong ano. Madami ito. Sabaw. Apo ito. Okay lang, maganda nga yung mga paw eh. Ha? Hindi apo yan, boy? Alin? To? Hindi yan. Hindi. Kasi mababawas pa yan. Ano, walang asim? So guys, manoon tayo ng ano. Pakiramdam na. Iba't alam ko na itong pakiramdam na ito. Dito kami tumambay nung natuod kami. Pasamar. Ha? May rapat kanina. Kain din natin mga nanonood. Nalagyan ng isda. Yung kanina, luto na. Ito. Wow, sarap. Ha? Puno nga, alis. na to. Tama lang. Puno. Apaw ka. Apaw? Siniksik ah. Mami. Lalaki pa. Ganito yung makuha natin sa atin, no? Tira mo. Okay, sarap oh. Oh, tira mo. Tira mo boy, tira mo. Ba't di dapat yung nagluluto? Ito lang yung Sige guys, oh. Sarap yan, baw. Tapos lalagay pa yung talbos. Saan mamaya dito? Kaya mo lang mapaw, syempre. Ha? Kaya mo na lang. Alam. Para itap. Hindi. Ba't ganyan yan? Mama na mamaya guys. Yun guys, kain na tayo. Ano? Wow. Hello. Ano ba to? May plastic kanina ng upuan ah. Ha? Kaya tayo kain. Meron doon sa kasama niya. Ay, na ba? Ayun pala eh. Ito talaga guys na yan. Dali ah. Sana. Ilawan natin. Kain na yung mga chicken. Mga chip cook. Ito. So, tara, kain. May biyero. Payat. Payat niya pre. Maraming ganito dito. Saan po makalapot lang yung ano? Titi. Titi. Sa Mindoro, ano ba sa Pedro na? Nakaklasa ko ano? Mariring pre? Muriring na ano? Kaya na. Ano sabi ng tao ng boy? Ano yan? Nakakalason yan. Hmm. Sabi nga, putang na patay tayo dyan. Buli na rin pre? Patay tayo na tayong inuman ah. Ha? Tayong inuman. Saan to? Ay, buksan mo yan boy! Dito pala! Sa loob! Pero ba yan? Meron ka? Nagambuksan na nito. Dito! Ay, Ayan. yung ba yung inumin na? Hindi nakakalason yung baby. Buti yung mukha niya, pero hindi nakakalason yun. Nakyo na lang ako pa. Ay, wala, pinasana ako ka. So, vegan ni ano yan. Ugas-ugas na.
Ayan, si Gustos ang tagahugas. So yun guys. Yan. So tapos na tayo kumain. So na. So yun, pahinga-pahinga na. Pahinga na tayo at bukas may ano pa tayo. May trabaho. Kaya puyat tayo ngayon. Kaya busog na. Maya-maya. Tulog na. Maaga pa tayo trabaho bukas. Maaga pa maglalatag. Yan. So ingat sa inyo sa mga biyahe yung dyan, buddy. Yan. Yung kalimutan magdasal. So, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa YouTube channel ko. At sa pag-subscribe sa akin. Yun, maraming salamat.